Oo, baka nalita nga nakasisimba. Ay, tanga nakasisimba. Oo. Tanga nakasisimba, sili na yung bike tatang mo. O bakit? Ang kaya nilele. Siyempre, simba yun. Awa. Kuning nga pansin na ni pari. Si Padre Nano ni Philip de la Cruz yata. Ipora. Oo, teka palungob to nga na. Makumpisa na yung misa kanyan. Simba ko pimpo birthday ko na. Oo. Seri na akong bike tatang. Kubayo yan. Okay. Map na may melak. Puta po panakawan din. At yung aking pisamba ni Re panakawan yan. Leleme, ken bante ning Espiritu Santo. Oo. Ya sa kawaring mga di. Ayun po na Oo. naman. Oo. O lele mo na yung bike mo ken. Magumpisa na yung misa. Okay. Bago mag-umpisa yung misa. Sabi na kamunong biyasa ka mga deya na. Lagi yun ning ipampo ning anak amin. Makakanya yung pare. Balak biyasa ka mga deya na. Total lang yung Espiritu Santo na. Wari babantay na yung itang bike ko Okay, yeah.